Hello guys, mainit na hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11-9 Workshop. So, thank you so much sa inyong panonood at sa inyong suporta guys. 12,000 na ang ating subscribers. No? Maraming salamat sa inyo guys. So, road to 20,000 na tayo. So, sige, tuloy-tuloy nyo lang yung suporta nyo. Salamat sa panonood ng mga videos. Salamat po sa pag-like, pag-comment, no? At kung hindi pa kayo subscriber dito sa ating vlog, please naman paki-subscribe. Tapos, like nyo na rin, tapos hit nyo na rin yung notification na bell para kada upload ko ng videos, nakikita nyo agad, no? And please, kung pwede lang, panoorin yung mga video ko, yung mga sponsored video ko, napaka-importante nun para sa akin. At thank you so much din sa panonood ng mga video na yun, no? So, salamat din sa inyong suporta sa panonood. Kahit mga sponsored videos, hindi nyo nakakalimutang panoorin. Of course, guys, may shoutout din tayo guys, pero iniipon ko pa yung mga shoutout. So, probably next time, mag-shoutout tayo ulit. And gusto ko lang batiin lahat ng mga OFW sa iba-ibang panig ng mundo, sa US, Australia, Japan, Saudi Arabia, sa lahat ng lugar sa Middle East, Saipan, of course, Europe, di ba? So, lahat ng mga OFWs, binabati ko kayo lahat. Salamat po sa inyong panonood. And I wish you all the best. May COVID pa rin, hindi pa rin tayo pwedeng magagala na masyado. So, ingat-ingat lang kayo dyan guys, no? So, again, thank you so much. Okay guys, magwe-welding talk ulit tayo ngayon, pero this time it's more of the talking head again. So, kung hindi nyo trip na manood ng mga video na puro daldal, puro salita lang, so siguro skip nyo muna ang video na ito. Pero kung gusto nyong matuto ng konti, no, so, panoorin nyo lang, no guys. So, ngayon guys, pag-usapan natin ang pagkakaiba ng iba-ibang klaseng welding machines na para sa mga DIYers o sa mga weekend warriors guys, no. So, pagpapauna ka lang, hindi ako expert na welder, hindi ako talagang professional welder. So, I'm just going to say yung mga experience ko, yung mga nalaman ko sa mga pagtatanong, sa panonood ng YouTube, pagbabasa ng mga articles tungkol sa welding, o share ko lang sa inyo. Since yung iba kasing mga videos, yung ibang mga articles is in English, so siguro hindi natin gano'n naintindihan, o iba natin mga kababayan, so itatagalog natin para sa kanila, no? And so, pag-usapan natin ngayon nga yung pagkakaiba or yung mga welding machines na pwede nating bilhin. Si Sir Daniel or si Sir Film That Build, meron siyang vlog tungkol dyan, pagkakaiba ng MIG welding at gasless MIG o flux core welding. Tulad itong nasa likod ko, flux core. So ngayon, pag-usapan naman natin yung mga most common na kinds of welding machines, no? Hindi natin pag-usapan yung mga malalaking welding machines, yung mga Miller, yung mga Lincoln Electric, yung mga ganun, yung mga malalaking klase, yung pang heavy duty, mga pang industrial welding machines. Hindi natin pag-usapan yon. Hindi yun para sa atin guys. So, pag-usapan lang natin yung mga pang DIY, pang bahay, ano ba, papatayo ka ng bahay, or gagawa ka ng mga grills, kailangan mo lang ng maliit na welding machine para sa sarili mo, or gusto mo lang matuto mag-welding, mag-metalworks, no? So, ano ba yung mga welding machines na, yung options natin for welding machines, of course. Now guys, meron dalawang klase na, popular na welding machines. The first one is yung tinatawag natin na line frequency transformer or welding transformer machine, no? So, yun ang transformer type. Mas kilala sa tawag transformer type. Madali mo yung makilala guys, yung transformer type kasi pag nakita mo siya, yung mismong machine niya is maliit lang, kalahati lang nito, parang panda. Tapos guys, mabigat siya. So, mas mabigat siya. So, sobrang bigat. Okay, so ilang kilo yon? So, I think mga 5 kilos to 10 kilos yata yon. Mabigat talaga yung mga transformer type welding machines kasi wala naman silang electronics sa loob. Ang laman lang nun is yung transformer. Yun ang pinakamabigat na part nung nung machine na yon. So talaga mabigat siya. Tapos guys, napakasimple lang ng controls ng mga transformer type welding machines. Ang controls nila madalas is meron lang parang knob sa harap. And yung knob na yun is konektado sa isang threaded rod na nagpapagalaw dun sa magnetic shunt sa loob ng transformer. Kung makikita nyo guys yung diagram na ito, hiniram ko to mula kay post-apocalyptic inventor, makikita nyo yung sinasabi ko. So, if you look inside ng transformer type welding machine, napakasimple lang niya. So, it's very simple machine. Halos walang electronics. Ang electronics niya lang
is yung parang switch niya. So sa loob niya is almost full manual or yeah, yun lang. So napaka-simple. It's primitive technology but it works, no? So gumagana pa rin yan hanggang ngayon. May iba-ibang klaseng ding transformer type welding machine. Meron transformer type na stick welding machine. So that's the basic na welding machine, yung transformer type na stick welder. Meron din transformer type na gasless MIG, yung powerhouse nga, that's transformer type. Okay, so that's old technology, that's a primitive technology. Ang disadvantage nun guys is, sabi ko nga sa inyo, mabigat siya, no? And next naman, isang klase na welding machine is tinatawag natin na modern switching converter or mas kilala sa tawag na inverter welding machine. So ito yung isang example ng inverter welding machine. So this is my Daiden inverter type flux core MIG welder. So marami ring inverter type na stick welder. So marami yan sa market, di ba? Makikita nyo lahat yan. Ang pagkakaiba niya sa transformer type, yung transformers gumagamit ng transformer sa loob na malaki. Inverter types are using switching converters. So that means meron siya circuit board sa loob. Pag binuksan mo yung loob ng isang inverter type welding machine, parang kang tumingin sa electronic board ng isang TV or ng isang computer lang, CPU, di ba? Parang gano'n, may mga capacitors and all of that electronic stuff. So it's all electronic driven yung inverter welding machine, no? And dahil wala na siyang transformer per se, wala na yung mabibigat na copper coil transformer sa kanya, it's much lighter and much more compact na welding machine. May mga inverter welding machine sobrang liit lang, as in napakaliit lang. So talagang space saving at napakagaan. Itong aking Daiden na ito, sobrang gaan. It's like around 5 kilos lang. So unlike yung transformer type na MIG welding machine, which is around 14 kilos. So almost 3 times lighter yung inverter type na gano'n, no? Wala lang akong inverter na stick welder, pero yeah, gano'n talaga. Mas mabigat yung mga transformer type kaysa sa mga inverter type. Ano pa yung mga advantage and disadvantages? Well, ang number one na advantage ng inverter welding machine is mas tipid sa kuryente, guys. So, yung mga transformer type, since old technology, malakas silang kumonsumo ng kuryente. That's true, guys. So, lahat halos ng research ko, lahat ng napagtanungan ko, they all say na talagang mas malakas kumonsumo ng kuryente si transformer type kaysa sa inverter type. Almost twice as much. So, well, ano naman ang advantage ng transformer type? Well, sabi nila, mas matibay talaga yung transformer type. Since it's almost mechanical, walang mga circuit boards, walang mga capacitors na ganyan. It's all mechanical transformers, may magnetic shunt nga lang, tapos konti lang electronic parts niya. Talagang mas matibay siya and it will last for years, no? Napakahaba ng buhay ng mga transformer type welding machines. But, daw guys, kasi yung mga high-end na inverter machines, for example, yung mga Hytronic, yung mga Miller na ganyan na inverter type is ganun din katibay. So, those will last you napakatagal na. So, matagal yun bago masira, no? Ang una kasi nasisira sa mga inverter type, I think, tingin ko is yung mga MOSFET, no? Yung mga MOSFET nila, yung madaling nasisira agad. Madali lang naman palitan yun, guys. So, kung merong electrician na kayang palitan yun, that's easy fix. Now, ang problema lang, guys, yung mga cheap na inverter welding machines, hindi natin alam kung gaano tatagal yun, guys. Usually, ang duty cycle kasi ng mga cheap inverter welding machines is around 60 duty cycles lang. So, you can only use that for a limited time. Halimbawa, kung magwa-welding ka, dire-diretso lang yun for like 3 minutes. Pero wag mo sagarin yung 3 minutes. Kailangan pag nag-welding ka, at least 1 minute lang, tapos pahinga muna, and then ulit na. Pag gano'n naman, wala namang problema doon, no? So, yun ang doon, ang pagkakaiba nila. Talagang mas malakas kumonsumo ng kuryente ang transformer type kaysa sa inverter type. What about price, guys? Ngayon hindi na ganong negligible yun kasi
yung mga transformer type is halos kasing halaga na lang ng mga inverter type. Halos pareho na ng presyo nila. Dati mas mura yung mga transformer type kasi transformer mabigat, maraming disadvantage, mas mura sila. Pero ngayon hindi na. Kasi yung mga inverter welding machines ngayon is mura na lang. So halos katapat na lang ng kanilang mga presyo. Unless yung mga bibili mo is yung high-end. Yung mga high-end na welding machines like yun, sabi ko Miller, mahal talaga yun, guys. Pero yung mga ano lang, mga mid-range lang na inverter welding machines like Lotus, Powerhouse, ayan, Daiden, mga ganyan, halos kasing halaga na rin ng mga transformer type. So hindi na ganong issue yung price, guys, no? It's just all about quality. At ano yung pipiliin mo, guys, di ba? So, kung ikaw, DIYer, weekend warrior, o gusto mo lang matutong mag-welding, mag-metalworks, ano ba dapat ang pipiliin mo, guys? I would suggest na you should get an inverter welding machine, no? So, an inverter welding machine has all the advantages na meron, plus yung price niya ngayon is competitive na, hindi na siya sobrang mahal. So, reasonable price na yung mga inverter ngayon. Katapat na sila halos ng mga transformer type welding machines. But, again, sabi ko nga sa inyo, medyo mas matibay talaga. Talagang hindi natin maiwasan. Mas matibay talaga yung mga transformer type welding machines. So, if you're a tradie, welder ka, yung mga nagbabahay-bahay, di ba? Yung mga nagwe-welding ng mga yung tradesman or craftsman, di ba? Pwede kang mag-invest, pwede kang kumuha ng transformer type. Mas mura siya ng konti at mas matibay siya. So, ang maganda rin doon sa transformer type, yung rugged siya. Kahit na bagsak-bagsak mo siguro, ganyan, gagana pa rin yan, guys. So, konting ayos lang yon, gagana pa rin. So, yung kasing welding machine na inverter, medyo ano siya ng konti, kailangan ingat ka, no? So, para lang siya CPU, kailangan ingatan mo siya lagi. Yung transformer type is much more rugged. Now, yung may nagtatanong naman, paano yung mga halimbawa yung mga seaman. So, marami tayong mga nanonood na mandaragat. Bumili sila ng mga welding machines sa abroad. Tapos na inverter or otherwise. Tapos dinala nila dito, nasira agad daw yung welding machine nila. Kasi guys, yung electronics nga nitong mga inverter welding machines is so sensitive. So, napaka-sensitive niya, lalo na sa salt water. So, kung bumabiyahe kayo sa barko, yung hangin doon, yung salty air, di ba? Yung hangin is maalat, di ba? So, nahaluan ng salt water. So, nako-corrode yung mga electronics niya sa loob kapag ganon. So, if you're on kung alam mo, nasa barko kayo at gusto nyo bumili ng welding machine sa ibang bansa, I think you should get na lang yung mga high-end, yung mga sealed na inverter welding machines. Or kapag bumili kayo, huwag nyong bubuksan. No, hayaan nyo lang sa box, siguraduhin nyo naka-sealed siya at buksan nyo na lang pag nandito na kayo sa Pilipinas, tsaka nyo gagamitin, and I think that would work na, no? Yun. So, yun lang guys yung pagkakaiba nila. Sa price, hindi naman ganong magkaiba, halos pareho na yung price. Sa quality, halos hindi rin magkaiba guys. So, yung mga good quality na transformer type is kasing quality na rin ng mga inverter type. Magkakaiba lang talaga sa consumo ng kuryente. So, kung gusto niyo na talaga na mababa yung consumo ng kuryente, I would suggest na get inverter type, no? Pero kung gusto niyo na mas matibay talaga, get the transformer type. So, yun talaga yung para sa mga trabaho mag-welding. Pero para sa atin, DIYers lang, paminsan-minsan lang naman tayo nagwe-welding, paminsan-minsan natin ginagamit yan, better get the inverter type. Kasi yung mga benefits niyan, it outweighs yung kanyang cons, no? So, since sandali mo lang siya gagamitin, bihira mo lang siyang gagamitin, hindi siya matatagtag, it's much more, it's a better option for us guys, no? Yun. Okay, so that's another topic for today. So salamat again guys sa inyong panonood. So magbablog pa ako tungkol sa mga iba-ibang power tools. Hintay lang natin yung mga dating na mga sponsors. At meron din ako mga sponsored video para sa yung mga nauna nating sponsor. And hopefully guys, this month magkaroon ulit tayo ng bagong sponsor para alam niyo na makapag-giveaway na ulit tayo. Makapag-giveaway tayo guys. So hindi pa ako nakakapag-giveaway kasi hindi pa ganun sapat yung mga sponsor na binibigay, no? So hindi naman ako pwede mag-ambag dahil wala naman ako i-ambag sa sarili kong bulsa. Pero darating din tayo dyan guys. So unti-unti lumalaki yung channel natin. One day guys, makakapag-giveaway din tayo. So
Yun. So, thank you so much again for watching. Maraming salamat sa inyong panonood. I'll see you guys again next time. And next time siguro, balik ulit tayo woodworking. Medyo nakakasawa na rin yung welding talk. Okay. So, I'll see you guys next time. And this is Gene from 119 Workshop. Adios.